marami. Nagpakalayo tayo eh. Ang dami na. Hi guys! Good morning po ulit! Ayan! Ngayong araw po ay mangunguha kami ng takway. Sa Ilocano po ay daludal. Dito muna kami sa bukid-bukid namin. Bukid namin. Ay, pinatanim kasi kami nga na dyan eh. Daludal. May daludal na daw. Kaya kukunin na namin. Ayan, syempre kasama natin si Ate Joanne, si Ate Pasing, si Gigi, si Auntie Ligaya, si Ate Aiza. Hello po, Si good Ate morning Greta po. po ay wala pa po. Ayan, di po namin alam kung kailan siya darating. Antabayanan nyo na lang. Tabayan. Ayan, tara guys! Let's go! Tut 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 tut. Maganda lang lalagyan namin guys. Basket ni Auntie Ligaya. Taong 1990 yan. Galing pa sa Isabela yan guys. Punuin natin yan ng daludal, ante. Anong luto sa daludal? Luto mo, Peng? Inasiman. Ante, anong luto sa daludal? Buungan, bago at siman. Bagoong, oo, masarap Pwede naman yata ng adobo yun ah. Oo, masarap din. Pero the best yung inasiman na daludal, yung takwa. Comment down po kung natikman nyo na ang takway. Yung sarap yun. Parang ugat ng gabi. O diba? Yung gabi ang daming mabibigay na ulam. Sa dahon, pwede nang panglaing. Tsaka yung sanga, yung kanyang tawag dito yung laman. O, ulam din yon. Tapos pati ugat. Ugat di ba yon? Oo. O, parang ugat. Yung daludal, parang ugat siya ng gabi. Yun. Ano, ante, meron dito? Ito, kunin ko na. Kabilis talaga na ante. Yun o. Yan ang daludal. Kalbusin din tayo magpawa. Kung wala tayong mapangkon eh. Lusong mga kapatid. Ayun din sa taas mo. So. Ayun din ba? Ayan o. Nakamidyas pa yung isa oh. Hindi naman yata ito. Parang bulok man yata. Dito ah. Yung matataba sana. Oo, talaga inuulam talaga to. Hindi mo pa yun na-try? Hindi pa ngayon pa lang. Sarap niyan. Parang madulas yata yan. Madulas siya pero masarap siya. Sino pong nakakain na ng ganito? Ng tawag dito? Daludal. Takway. Siguro lang, bibihira lang yung kumakain ng ganito. Kasi hindi siya, yung iba hindi nila alam na kinakain. Kasi ako, nagmana ako kay mama kasi si mama kahit ano lang din yun. Sabi nga ni Papa, kulang na lang daw bahayan ng kubra yung mga tiyan nila. Puro mga gulay, puro mga gut yung mga kinakain nila eh. Balayan ti ulit data, buksit yan, sabi ni Papa. Kaya paano si Papa, medyo masilan yun.
Pili lang yung gulay na kinakain niya. Ilocano pero ano, hindi siya masyado sa gulay. Katulad ng ano mo. Sa amin talaga magkakapatid, kay mama ako na gano'n. Nagmana sa pagkain. May saluyot na dyan. Ne, ante, may sapay lang. Isa pa lang nakuha ko guys. Kasing payat mo pa. Kaya nga. Parehas kami guys. Ako nga ako na kinalalagyan ko walang laman. Magkasing payat kami. Wala ko pira na ito. Sandaan. Ano pa? Sobrang na birukan sa'yo. Talaga. Yeah. Oh, ito guys, oh, may paumog kaming susong dalaga. Ay, susong dalaga, susong kalabaw. Ay, susong baka. Baka na Nakada yun. Yan, Ito oh, parang paumok ano, namin yan, ah. parang ubas. Yan, paumok namin yan ah. Ang dami, meron pa dun eh. Paumok ng DFL. Ano yan, ante? May bunga? Ay, gusto ko yan. Wala, hinog daw, hindi ka. Hala. Ang matamis to, di ba? Hindi pa siya hinog. Alay, may hinog na oh. Ar-arusit, guys. Ay, sigurado kayo? Oo. Pilihan mo yung ay, takay. Kapalakan ka nung midugdi kami. Masarap kaya ito katamis. Hmm? Kapalakan may tagbubat. Ganito. Pasyarin tayong tanong ko ato. Ay, gustong dalaga pa dyan. Ayun pa dyan, oh. May puno pala ng ar-arusit dito. Kanina pa ako gakuha. Hindi na natin nakuha. Dami-dami dyan, oh. Ano talaga to, oh, kadaming goma. Ano ito pinagdalang dito, ah. Guys, ang daming ano, bunga ng ar-arusit. Yan, paumok din namin yan. Meron kami susong baka, may ar-arusit. Paumok ng Team DFL. Yan na, kakadugyat. Kanino ba kayo, no? Dalawa. Ambay. Nasa kanila yung pasulan. Ang hirap mang kunin niya. Kanila ito. Hindi, kanila yun. Doon, yung taas. Yan guys, susubukan po namin akyatin itong bundok na to. Yan, kasama namin ang team. Yung takway po, kukuha po kami pag pauwi kasi dito na lang din po yun. Dadaanan na lang po namin. Tara guys, samahan niyo po kami sa pag-akyat sa bundok. Yun, oh. Dito king awesome.
pagod. Pagod. Antay, dali! Dali na! Kaya mo yan! Ikaw muna, Je. Pagod match. Nagpapahinga lang kami. Sige, ano muna, baklay mo. Tunayan ko araw. Parang nagagalaw yung pares sa iti. Kaya nga, kaya ayaw ko maglingaw. Pababa ka, parang dapat ka ng sigaw. Wala siyang gaya. Kunti na lang, di pa hinaya. Ano, ante? Hindi ko kaya yung guys, medyo mataas guys. Bangin eh. Madulas din ante. Yung kulay itim yung karakarabawin. Dapat dito na, ay, pag ganun lang. Palain na lang lakarin natin dyan. Si Auntie Ligaya guys, iniwan lang namin dito banda sa baba. Kasi hindi niya kaya doon sa pinakatuktok. Nalulula siya. Ano, Ante? Pasain kaya? Kaya. Hula. Purong hula lupa. Hanggang kaya ah. Wala na ko. Okay, tuloy ang misyon. Maghanap ng takway. Lalim yan, buti doon panay. Doon ang ginasabi ni Dan na maraming takwaw. Kabila, Dan sa ilog. Kagatong. Ito inuulam dito eh. Yan. Yung pinakatalbos. Ano, madami dyan? Mukhang masisiro kami guys. Dito lang kami dati guys, naliligo eh. Kapag wala kaming nakuha guys na takway, bagsak kami sa may Kangkong. adobong kangkong. Lalim na. Kapag naman ba kami kumanog? Ha? Kulumanog.
Ito guys, ang tataba. Parang Ito ang maganda balatan. Hanapin takwa ata. May nakuha kasi namin pagkakayat eh. Matay mo. Kanya ng kuray na yan. Pero yan. Wala. Waling tikway. Ito ano to, bangko. Malalaki. Yung ginagawa nila ng dati. May sana alak niya. Tenga. Nakadalawa ka na. Oo, nahaba doon. Doon sa baba. Nagpo-over pa lang yun. Nagpo-over pa. Ayun. Hindi sa kabila. Pupuno ko pala dapat magtingin. Ay, nakunan na oh. Balik na eh. Wala. Nakunan. Unahan na naman tayo. Nakunahan na naman kami. Nakagasa. Patulog. kayo. Patulog-tulog kami sa kangkungan eh. Ngayon tuloy, kapungan ng ulamig na. Yun o, ang dami dito kay Antipasing o. Ay, nante o yan. Meron? Sige ka ta. Wagay, akway. Pag mas malaki yung ano, yung gabi, mas mataba yung makukuha mo. Kailang karamihan kasi ano, maliliit lang. Ito siya. Ito. Kaso maigsi lang. Kala ko ahas. Pabusila. Lukay. Yun o. Dami na rin ante ah. Kaliman, ano na to? Kaalim ka na. Bilang na bilang. Opo, pito na. Pipito rin kainin mo. Tawa lang. Ang magtatakway. Nagkalat ang magtatakway. Basta wala na. Basta gantong mga petsa na kasi tagkiriwi na. Nahirap na sa ulam. Data lang mabirbirukan din nga si Dan. Buti pag ganitong ante na nakakatipid tayo. Nakakaraos. Nakakaraos din. Kahit pa paano. Parang sitaw dito. Pag di ka naganap, wala ulam. Naga. Oo, dali-dali na rin pala. Naalak. Pero kami tayo daan. Lablab ko mo mga inada. Parang masamot man dyan. Maganda dyan yung ano, yung sugpo i-part niya. Oo nga, sugpo. Ay, sarap. Bislang, maliit pa. Pwede na yan. Ano mataba mo? Sarap yun, sobrang ko sa kanya. Oo. Tang. Doon mo sa likod mo. Ito yung nakuha kahit namin, pa paano. Diba? Makakaos na rin siguro yung tanghalian namin.
Gabot ka ni Ante Paseng. Kaya sabi niya po, ay nalalabisan daw namin. Doon na magdaanan. Hindi ba matigas yan Ante, yung brown? Hindi. Balatan mo pa yan. Doon tayo magdaan oh. May daan dyan oh. Okay na, Ante. Marami pa doon sa kabila. Tara. Gulag. Kaya ko ba? Maka... Dito oh. Wow, yan ang mukha namin. Maputi. Ano matoy na bulaw? Lutong na. Makita. Haba oh. Yun. Haba ah. Naghahaba pala siya ng ganyan kahaba. Ante na. Parang nakuha niyo iba kay Isi. Yun. Dito pa lang marami. Nagpakalayo tayo eh. Ang dami na oh. Marami na rin yata ito eh. Baka may ulam. Baka may ahas ha. Ayun oh. Ito oh. Ano na? Kunin parang. Oh. Isang ano rin siya guys. Oh, isang ganyan. Ano na to antena? 20? 20 rin yung ganyan. Yung ganyan kakapal. Pag binili mo sa palengke. Siguro pag kung talaga pag 5 piraso, 5 piso. Yan guys, pauwi na po kami. Tapos na po ang aming paghahanap ng daludal. Yan, nakarami rin kami guys. Oh. Yan. Oh. Anong luto to ante? Anong gagawin mong luto? Kuhan, pwede bang adobo bago asiman na bagoongan. Yun. Abangan nyo guys yung aming gagawing luto dito mamaya. Siyempre si Ante Paseng ang ating chef. Yan. Let's go guys. Abangan nyo po ang ating Let's go. Much later. Ayan guys, bali ito na yung nakuha naming takway o daludal. Konti lang pala siya. Tapos meron kaming bangos, giant bangos. Ang bigay ng KMA. Thank you so much kasi meron na yan. Yan. ano natin ito? Iihaw natin. Salamat sa paghatid Kuya Allen. Thank you Allen. Ay Kuya Allen, thank you. Thank you Kuya Allen. Thank you, salamat sa bangos. Sa bangos. Ito lang guys, ang kanya bagoong lang bago, suka. Suka at bagong lang ang kanyang ingredients. Wala nang iba. Ganun kasimple. Pwede rin siyang gataan. Pwede rin siya sa laing. Ganun. Masarap din yung pag ginataan. Pero dahil konti lang nakuha namin, ano lang, asiman na lang natin. May bagoong. A few moments later. Yun, sarap na Guys, mag-aihaw kami ng pinakamalaking bangos. Pinakabaktimbang. Kanino galing ang tayo? Pagkamanggari. Hindi ko alam ang pangalan. Tayo dyan. Salamat sa nagbigay itong bangus ha. Oh, thank you, Kuya Allen, sa Kusinerong Mayan Adventures, Di na tayo bigyan sa susunod. Di mo mang kilala. Di kasi nagasama si Ante.
Yan guys, kain muna tayo. Ito ang ating Kain po. ulam. Inihaw na bangus from Kusinerong Mangyan Adventures. Yan. Takway from Takway. Daludan. Kain guys! Ginabi na tayo. Grabe, mahaaga pa nga ang hapunan to. Kaya nga. 6:38. Ito lang sa'yo. Tingin ko lang siya natikman pero masarapan ako. Kuha ulit tayo bukas. Sige natin. Sige. Pero magkakit ka ulit ng bundok. Ay, ayaw ko na sa Balantarigan. Hindi lang ako magsama sa inyo. Kain po. Favorite ni Gigi, takwa. Ang aso ni DJ i-reserve. Sarap. Napakasimple lang naman forever G yung mga gusto ni Gigi. Napakasimple lang talaga. Kaya Kahit sa tabi-tabi lang yung hindi ka mahirapan na hanapan ng ulam si Gigi. Kahit daw ng inyong pwede. kambing. Kain po. Balat niyo po. Takway, daludal, anapay ti nagan na kinyayo guys. Ganyan din. Awan mo plataw. Ayun na ako pa nahanda ng saging. Malapit na. Kung katay kayo tamad ko mag-in namin tawag sa saging. Dato, dami sa ako tayo. Kaya nga, parang di na mag-inaw. Oo nga, no, sabi nila na siguro. Balik natin ko doon. Wala akong inisip na ganyan. Wala akong inisip na ganyan. na ganyan. Ayun talaga yung gusto ko kay Dana eh. Kaya hindi ko talaga yung papakawalan si Dana. Kaya wag ka mag-asawa Dana ha. Dana, pwede ba kitang ampunin na lang? Totoong ampon. Tayo. Sana may mga ganyang ulam dito sa QC. Opo, lahat kasi may ganyan naman kaya lang na binibili. Mahal. Dito lang nakukuha mo lang sa mga baker. Tala ang bakir. Ang birok-birok pa lang ita bakir. Adat ti masidam. Ado dita. Hi po, Sir Gayam, aloha. Hello, Good Gayam. Gayam. Hello, kumusta ka, Nay? Mangan tayo na eh. Mangan kaya ti takway. Baka madi ka pa nakaramantikas to yun eh, na nagimas. Lasang pansuna, lasang saluyot. Good evening, Team DFL. Nag-inis sa inyo apo, makapamis Agawid Pinas. From Russell or Rabe. Hello po, good evening. Ingat po dyan Hello sa po. ibang bansa. Namiss ko to yung sumama dito sa ulam na to. Kaya ang favorite niya to, ito. Isang paborito niya to. Natigin na lang mo yung kape ko. Kaping tira-tira na isa. Kain. Hi, Nay, ligaya, sarap kain. Kadyang. Gaya daw kadyang. Yon. Man, kadyang. From Kusinero Mangyan Adventures. Yon, GJ ang aso, tirahan mo. Bawa naman Kuya Allen, natirahan ko yung aso. Thank you so much. niya ba yun? Thank you so much Kuya Allen. Tagilid yung ano mo. sa likod. Ito na, kinakain na namin yung hinatid mo. Pero may hinaharap talaga si Ping eh. Kinaligal niya talaga yung bag mo. Baka daw may nakasingit na sugpo. Tinaktak ko pa nga Pati yun eh. bulis na tinignan, baka may sugpo. Wala talaga, Peng. Wala talaga. Wala. Dugo. Daludal, guys. Sino? Ha? Sino nga? Lalaki? Nandiligaw? Lalaki daw, Peng. Guys, excuse mo na ako. May lalaki daw dyan, may dalang bulak na. Joke lang. Yung pala, maghingi lang ng dahon ng malunggay. O kaya shopping. Shopping gabi na? Ay, pwede yun. Ay, gabi. Anuin kasi. O kaya grab peng. Lalaki din daw. Kasi makaling kami. Tanungin mo kung kailangan na. But black and white yan, no? Nabigo ako guys. Kala ko magligaw. Yee! Naligaw pala. Saan daw yung bahay ni Quarong? Magligaw yung parang naliligaw. Nagkamali pala ng kinatukan ng bahay. Parang si Gigi ang hinahanap. Opo. Sarap. Mas marami ako makain dito kaysa sa bangus. Ako, Kuya Allen. Hindi ka nabigyan ulit na kuya. Ay. Bangus. Ganun ting ha. Kasi ito madalang ko matikman, kaya namimiss ko siya.